Grabe yung daan dito. Huwag ka muna uulan. Baka pulang pa eh. Grabe ang ulo nito. Parang bagyo. Mga bagong tanim pa lang yan. Ayun ang mga point tree. Bagong tanim pa lang yan. Huwag na kayo mga yan. Maganda yan. Meanwhile, Ayun muna eh. Labas ko yung sabi nung kayan eh. Ano ba yung daga ito? Ayun eh. Wala ako kami dito eh. Wala ka dyan. Nautakan tayo dun ah. Nautakan tayo dun. Mga tropa dun eh. Mga tropa eh. Parang meron ko sa ano ah. Sa Banahaw ah. Ano? Grabe.
Grabe. Grabe dyan dito. Wala. Ano mo to? Masakit ang motor eh. Yun, maulan na. Umuulan na. Ayun. Yun, nabuta kami ulan. Tara. Yun guys, nabuta kami ulan. Woo! Ayan, basa. Nabutan ng ulan. Init? Hindi kami sa kubo. Di mo namulan. Kopi kubo. Ayan. Baka Jebong yan. Kape. Ano? Nag-swimming kami. Nag-swimming kami. Swimming kami dito nga lang. Kami swimming.